Great days, pero night hunting na naman tayo ngayon kasi puro tayo day dive. Try naman natin yung night dive kung may mahuli tayo. Shoutout po pala sa lahat ng mga ating viewers na laging sumusuporta sa ating channel dyan. Shoutout sa inyong lahat. Di ko man po kayo may isa-isa. Kasi ang dami. Kaya super thank you sa inyo sa mga suporta nyo mga guys. Ingat tayo lagi at sa mga kapwa ko pero dyan, dive safe po tayo palagi. Lalahain natin may mga pamilya tayong naghihintay sa atin. So let's start.
mga nahuli namin mga kastero. Itong maliliit na to, ito yung nahuli namin sa gabi. Ayan. Tapos itong malaki naman, ito yung nadali ko. Giant, bali. Ayan. So, ibibenta namin yan bukas.